Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Jean, and I'm cleaning, cooking, organizing, and mostly home living videos. And sometimes I post vlogs too. And for today's video, magluluto tayo ng isa sa mga specialty dito sa amin. Bukod sa Bicol Express, yung gabi. Alam niyo ba yung gabi? So, ang gabi, yun yung tinatawag nilang taro leaves. And dito sa amin, ang tawag dito sa gulay na to, na tong linuluto siya sa gata. And hinahaluan siya ng kung ano-anong mga pampalasa. Lutuin natin and ituturo ko sa inyo kung paano. And mga ingredients natin, simple lang guys. So, ito yung mga kailangan natin sa pagluluto ng gabi. Bawang, sibuyas, ginger, tapos ito yung mga pampalasa natin. Pork, hipon, and tinapa. Hinimay ko siya na parang pahaba para hindi siya madurog kaagad. And gagamit din tayo ng siling haba, konting magic sarap. Syempre yung maanghang, siling labuyo. So optional to guys. Kung ayaw nyo ng maanghang, huwag kayong lalagay ng siling labuyo. Pero sa amin kasi dito, gustong gusto namin dito ng maanghang. Lalo na ako, taro leaves or yung natong. And syempre hindi mawawala yung ating gata. Kailangan guys, madaming gata. Kasi mas madaming gata, mas masarap yung gulay natin na gabi. And then, nag-separate din ako ng konting gata para sa mamaya kapag madali na siyang maluto. Parang lalagyan uli natin siya para mas creamy siya or masarap yung gulay natin. Yan lang guys yung kailangan natin sa pagluluto ng gabi. Lagay tayo ng oil. So, first, bawang. Sunod na natin yung sibuyas. Lagay na natin yung pork. Kailangan palabisin natin yung sariling mantika ng pork para mas malasa siya kapag naluto na. Kailangan natin siya lutuin muna yung pork kasi yung gata natin is madali siyang maluto. So kapag hindi paluto yung pork natin, baka matigas. So, kapag ganito na yung itsura niya, guys, pwede na natin ilagay yung gata. So, ito guys, purong-puro tong gata. Yung parang first na piga. Kasi, hindi ako naglalagay nung pangalawang piga ganyan. Kasi parang nahaluan na kasi siya ng tubig. Mas masarap guys yung pure na pure. Pwede din naman kayo gumamit ng mga nasa sachet or nasa can. Pero mas maganda kung pure na galing sa nyug mismo. Tapos, ang gawin natin dito, papakuluan natin to. Kapag kumulo na to, lalagyan na natin yung hipon at saka yung tinapa. And yung ginger. Hayaan muna natin siya kumulo. Tatakpan muna natin siya. Ayan guys, lahat nalagay na natin. And then, hayaan lang natin siya hanggang sa maluto yung mga linagay natin na hipon, tinapa. So, kanina, medyo hindi ko siya namalayan. Kumukulo na pala siya, kaya medyo nagbuo-buo yung gata. Pero okay lang yan. Masarap nga yan guys, kasi kala mo, merong mga parang nyog. Yung mga puti-puti
sa gabi. So, okay lang yun guys. As long as luto yung gata natin, okay lang. Mamaya, kapag naluto na to, lalagay na natin yung gabi. Lagay natin ng magic sarap kasi kanina, tinikman ko, matabang. Pero matamis-tamis. Yan yung pagkakaiba ng gata. Yung first na piga. Wala siyang halong ibang tubig. And malapot siya eh. So, yan. Medyo okay na din naman yung yung gata. Nawala na yung mga buo-buo niya. Ngayon guys, pwede na natin ilagay yung taro leaves. Or yung gabi. Kasi baka magmantika na to eh. Ito yung gabi. Dapat guys, ganito ka-dry yung gabi natin. Kasi, sabi nila, kapag hindi daw tuyong-tuyo yung gabi, makati daw yung sa dila. Kapag linagay natin siya, huwag nyo siya haluin ang haluin kasi ewan ko lang, yan yung sinasabi na kumakati daw yung gulay. Minsan kasi talaga makati yung gulay ng gabi. And sa palagay ko naman, hindi yun sa paghahalo. Sa pagpapatuyo ata yun ng leaves ng taro leaves. Actually, hindi ko inubos. Meron pa dyan natirang isang supot. Kasi sabi ko baka kulangin ako ng gata. Kaya lang muna natin siya. Tandaan nyo guys, kapag dry na dry yung leaves ng gabi, makigata siya. Pero mas maganda kasi yun eh. So, lagay na natin yung sineparate natin gata kanina. Luto na ang ating yung laing and magti-plating na tayo. Huwag natin kalimutan yung siling labuyo. Yung iba ayaw nito, konti lang sa ibabaw lang. Pwede naman pong huwag kayong maglagay nito. Hi guys! Tapos na tayo magluto. Tips para mas masarap yung kain ninyo guys. Ganito yung ginagawa ko. Kapag kumakain ako nito, extra sarap. Kuha kayo ng vinegar. Lagyan natin ng sili. Madaming sili. So, kuha tayo ng kanin. Tikman na natin guys. Grape. Tapos, suka. Yan. Alam nyo ba guys, nakuha ko to sa aking lola pa. Masarap to ipalaman sa tinapay, sa sliced bread. Subukan nyo. Sarap kayo nito. Hindi nyo to makakain ng mag-isa lang, yung lain lang. Kasi, kailangan talaga nito kanin. Hindi nyo to makakain ng walang kanin. So, sarap. Walang anghang. Alam niya, pakanin tuloy ako ngayong araw. Nagda-diet kasi ako. Kaso, crave na ako nito. Ilang week na. So, yun.
Thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. Please like, comment, and share my videos. And I hope to see you on my next one. Please subscribe to my channel.